grant the honor of bringing pastor kibuloy to the house uh, premises is hereby approved yon kanina lang yan uh, uh, na nais ilalim na si pastor apulo kibuloy ng contempt order sa uh, kongreso at naglabas na din ipinasa ang us bill ang uh, kanyang registration ang SMNI. So, bago lang, naglabas din ng pahayag si Vice President Sara Duterte. Binasag niya ang kanyang katahimikan. Kaugnay sa hearing, dalawang magkahiwalay na hearing, Kongreso at Senado. At ayon kay Vice President Sara Duterte. Mga kababayan, ako po ay nakikiisa sa panawagan ng pagpapairal ng batas at katarungan sa hinaharap na isyu ni Pastor Apollo Kibuloy at ng Sunshine Media Network Incorporated. Sa mga ginagawang pagdinig ay tila pinatawan na ng guilty verdict si Pastor Kibuloy kahit na nakabatay lamang ang pagdinig na ito sa mga paratang ng mga testigo na nagkukubli ng kanilang katauhan at hindi mapatunayan ang kredibilidad. 'Yon ang official talaga na pahayag ni Vice President Sara Duterte dahil alam niyo na siguro na si Pastor Rapolo Kibuloy naglabas ng Uh, labing pito na conditions para makaharap siya sa asinado uh, at isa sa mga conditions na yan dapat tanggalin yung atakip uh, sa mukha no at meron pa sa condition ilabas ang script yung scripted daw so ibig sabihin uh gusto niya ipalitaw na siguradong sigurado siyang scripted. At yung nagbayad. O, oh, parang questionable talaga. So, ayon kay Vice President Sara Duterte dito sa kanyang ofisyal na pahayag na ang mga mga nagreklamo ay nagtatago sa sarili at di napatunayan ang kredibilidad. Pero batay din sa hearing bilang witness, meron silang sinusumpaang salaysay. At alam natin, pag merong sinumpaang salaysay, bago yan, sumpaan nila, nangangailangan niya ng dalawang valid ID. Yun talaga ang ah, kailangan. So, kaya pwede namang hilingin sa kampo ni Pastor Apolo Kibuloy yung sinumpaang ang salaysay nitong mga witnesses although ang Senado ang Senado ay hindi po korte ang ginawa na hearing in aid of legislation para lang sa background sa lahat alam niyo naman nung una na hearing si Senador Robin Padilla na nakilalang idol niyo na bad boy ay una absensya sa unang hearing. Pangalawang hearing, presensya pero di siya nagtanong sa mga witnesses na yun ang pagkakataon sana na niya upang i-cross-examine niya para makita ang butas kung ito ba'y nagsasabi ng kasinungalingan. Ngunit sa ikalawang hearing, Uh, nagsilbing spokesperson si Senador uh, Padilla dahil sabi niya ang pagkilala niya kay Pastor Apolo Kibuloy ay di talaga hinihingian siya ng pira at sa press conference niya iginiit niya na si Pastor Apolo Kibuloy sa tingin niya ay bayani at inaamin niya na may malaking utang na loob si Senador Robin Padilla kay Pastor Apulo Kibuloy. At alam niyo naman yung inilabas ni napahayag ni Senador Bato de la Rosa na si Pastor Apulo Kibuloy daw ay son of God. At di siya naniniwala sa mga pinagbibintang laban sa kanya. Di po ba itong mga elected officials na ito, mga kapatid, ay naluklok sa posisyon hindi para sa isang kaibigan o isang makapangyarihang tao, kundi para sa lahat. Anong punto nito? Wala na ba silang time pakinggan yung mga pahayag sa mga nagreklamo bago sila magdesisyon ng ganyan? Ito ba'y pabingi-bingihan na lang at mabulag-bulaga na lang dahil sa utang na loob ng isang kinikilalang kaibigan? Ituloy natin si Vice President Sara Duterte. Paratang ng mga testigo na nagkukubli ng kanilang katauhan at hindi mapatunayan ang kredibilidad. Oh, so nagtatago sa uh, relay dahil may takip pero mayroon namang mga na witnesses na lalo na yung nasa labas hindi nagtakip ng mukha ha yeah? meron 'yon at uh, ang dahilan kung bakit may takip sinabi na ni Senator Risa Ontiveros na may harassment na nangyari sa mga nakamotor sa bahay ng ilang mga witnesses na ito oh. pero kung gusto nilang makilala talaga, alam na alam nila dahil mga magaling itong mga uh, abogado. Meron ng sinumpaang ang salaysay itong tumindig na mga witnesses. At nauna nang sinabi din ni Atty. Hare Roque, isa sa mga abogado ni Pastor Apolo Kibuloy, ang self-proclaimed appointed son of God at tagapagtatag ng Jesus Christ na eh uh, iglesia dan Dabao na itong mga witnesses na ito ay recycled nang sinabi yan ni attorney Harry Roque sabi niya dapat ihayag din sa Senado na itong mga witnesses na ito ay recycled dahil may mga kaso na sa fiscal's office na binasura. Sa pamamagitan ng hearing na ito, dito pa lamang nalaman ng karamihan na may nabasura na palang mga kaso sa fiscal's office sa Davao City at nakabinbin yan sa Department of Justice. At ayon naman kay Justice Secretary Buying Remolia na nakabinbin at nakatulog ang naisgutang na, na, naturang kaso sa loob galing sa kanyang bibig. More than 6 to 7 years. Pero sa balita ngayon, more than 4 years daw umanaw. So, nagising lang ang naturang kaso dahil sa hearing na ito. At naglabas ng aksyon ang Department of Justice na isampa ang naturang mga kaso. Okay, tuloy natin. Marami sa atin ang naniniwala na ang dinaranas ngayon ni Pastor Kibuloy ay isang pandarahas at hindi patas. Oh, so ang kasalukuyan daw na uh, naranasan ni Pastor Apulo Kibuloy ay hindi patas. O na, di po ba yung sa Senado, yung sa Kongreso, legal po yon in aid of legislation. Oh. Paano magiging hindi patas? Paano magiging ay ah, ah, ito kung tinatawag mismo ang kaniyang sarili at binigyan ng pagkakataong humarap upang idipinsa ang kaniyang pahayag sa sinasabi niyang mga bayarang witnesses. Tuloy natin. Bukod sa hearing na walang pinatutunguhan, ay kabilang rin dito ang indefinite suspension ng broadcasting network na SMNI. Okay, na- uh, Walang patutunguhan daw ang hearing na ito. Di po ba sinabing in aid of legislation? Bakit nasabi nilang walang patutunguhan ang in aid of legislation kung nabusisi dito? Halimbawa, di po ba na discover na pag ang isang kaso na nabasura sa fiskalya at ito'y isa ilalim ng... A request to review sa Department of Justice Dadaan pala ng ilang taon na makatulog Di po pwede na gawan ng bagong batas Na kailangang ma-review agad Dahil may kaso kasi kami Na naisumiti sa Department of Justice At wala talagang uh, aksyon at nang ang mga abogado ay nag-request to review naman sa uh, judge, yon may action ang judge. Na-dismiss na lang sa judge, wala pang action ang sa Department of Justice. Siguro, dahil sa patong-patong na kaso, pero di po ba ito pwedeng mabigyan ng uh, ma may ma batas na babalangkas para sa Natorang mapadali ang mga kasong nakabinbin sa request uh, to review sa Department of Justice. Ikalawa, ano ang posibleng mga batas na gawin lalo na pag ang tinutukoy na suspetsado sa kasong sexual abuse or rape ay tagapagtatag at pinuno mismo ng isang reliyon. At tungkol naman sa sinasabing Force labor sa loob mismo ng sikta. E di po ba kung binigyan nila ng pagkakataon ang kanilang sarele para makinig, sigurado na may mabalangkas talaga na batas tungkol dito. Tuloy natin. Isang issue ng media freedom. Hindi biro ang mga pangyayari at paratang na ganito. Nararapat lamang nababigyan ng patas na laban at sa tamang korte. Ika nga sa Mateo chapter 5 verses 11 to 12. Pinagpala ang mga nilalait at inuusig ng mga tao at pinaparatangan ng lahat ng uri ng kasamaan. So, ibig sabihin, uh, saradong sarado na talaga ang kanilang uh, isip sa reklamo nitong mga nagpakilalang miyembro ni Pastor Apulo Kibuloy dahil si Pastor Apulo Kibuloy ay pinaratangan lang. So, Ibig ba sabihin na sarado na talaga ang kanilang isip na itong mga pahayag na ito'y paratang lamang. Now, ngayon, balikan natin ang argumento. Yung argumento na si Pastor Apolo Kibuloy ay haharap lamang siya sa proper forum at yon ay sa korte. Aba, aba, aba. Bakit? Di po ba, meron na doon sa Estados Unidos din. Sa, ibang bansa, tinatawag na siya para haharap sa korte. Kaya nga, nagiging wanted si Pastor Apolo Kibuloy. Bakit di niya hinarap ang naturang mga kaso? Kung ang argumento nila ay sa proper forum sa korte. Meron ang naunang sa korte. Oh. At batay sa pahayag doon sa labas, miyembro mismo ni Pastor Apollo Kibuloy, ang nagpahayag na yung mga uh, pera na yan na gustong ipuslit sa Hawaii patungong Pilipinas ay kay Pastor Apolo Kibuloy. Okay, tuloy natin muna. Pawang kasinungalingan ng dahil sa akin. Magsaya kayo at maggalak sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa lang. Bible must be interpreted according to the context in which it emerged. Langit. Alalahanin ninyong inuusig din ang mga propetang nauna sa inyo. Sana po ay maging gabay natin ang mga bersikulong ito patungo sa kaginawaan at mabigyan tayo ng tibay ng loob sa pagharap sa mga pagsubok, pagtitiis at pag-uusig ngayon. Lagi po tayong manalangin para sa hustis. Okay, eh, ibalik muna natin. Naalala niyo, naalala niyo ba yung kaso ni Senador, dating Senador, Senador Laila Lima? Nakakulong na siya. Meron pang investigation and aid of legislation. At ginawa pang naging katuwaan dahil ipinipresinta yung mga karelasyon daw o mano. Ne. At meron pang mga lumalabas na meron daw ang, uh, mga uh, video pa. No? Ginawa pang katuwaan. Ito, ito. Ano bang tawagan niyo yung sekretary de Lima? Anong tawag sa iyo? Junel, sir. Junel? Yes, sir. Yung e palayaw mo, hindi yan tinatawag sa iyo? Anong palayaw mo? Sa bahay namin, sir. Hindi, kay Secretary de Lima? Junel lang, sir. Junel. Kunwari, tawagin niya yung Secretary din ang sabi niya, Junel, hoy! Ganon? Hindi, sir. Ano? Junel. Junel. Gano'n naman tayo sa mag-ano, mag sir? Uh, silence, silence, please. JB, JB, hindi pala Sweetie. Junel, Sweet ang tono. Hindi Sweetie. Totoo yun, sir. O, dito, pinalabas nila na ang tawag kay Junel ay Sweetie. Meron may ba yung iba? Okay. Kung kay Senator Laila Dilema na kahit may kaso, nagpatuloy pa rin ang mga uh, hearing na ganito in end of legislation. Naalala niyo ba? Alam ko naalala niyo yon. Na meron ding mga obispo na pinatawag sa Senado at umarap yung mga obispo. Kaugnay yon sa tinatawag na pajero bisa, bishops at isinauli yung mga sasakyan na hiningi nila doon sa uh, PCSO. Di po ba? Okay kait presidente napatawag na mga general napatawag na at hindi lang 'yan bago lang yung kaso ni Nanay Elvera yung kaso na yan meron na din meron na din kaso doon sa korte pero dumaan din sa Senado in aid of legislation ano ba yung kaso na yan si Nanay Elvera ay inaakus na nang nakaw. Kaya pinatawag yung pulis, dami mga senadors na umunta uh, pumunta sa hearing, pati na si senador senador Apadelia, si senador Tolentino at pinatawag yung amo, kapitan, puli, mga pulis. In aid of legislation. May kaso na yon. Pero ngayon, sabi ni Senador Padilla, na dapat tapusin na, di na ituloy itong, kaso, itong hearing sa Senado dahil may hearing na umano sa Kongreso, may hearing din sa Senado, malaking pira ang kailangan nito. Bakit ganon? Pag kanilang kaibigan ay dapat sa korte na lang at hindi sa Senado. Bakit yung kay Nanay Elvira na kung ikumpara natin ang kaso, mas malaki ang mga akusasyon kay Pastor Apulo Kibuloy. Tuloy natin si Biff Isara. at katotohanan. Justice and the truth cannot be achieved in trial by publicity but by a day in court. Shukran. Yon ang official na pahayag ni Vice President Sara Duterte. Okay. Kanina, ito ang bahagi sa mga mambata sa Kongreso. Ito. But the fact that he has not been appearing in these uh, uh, hearings, in this committee. okay. Bakit hindi nagpakita si Pastor Apolo Kibuloy? Nagpadala na ng sulat. Nakaatin yung uh, abogado niya si Atty. pasyo sa hearing na ito. no At may nauna nang sulat si Atty. pasyo na hindi aatin si Pastor Apolo Kibuloy dahil hindi na siya ang may-ari sa SMNI. Di po ba? Di po ba? Napaka-irony naman, di ba? Bakit? Siya ang may-ari sa buong mundo. Siya ang may-ari sa uh, mga kaluluwa. Pagkatapos, di na siya ang may-ari ng SMNI. Di lang yan. Nakitaan ng butas kasi sa mga mababatas. Dahil, batay sa roles ng a uh, kongreso, pag ang isang station ay malipat ang pag-aari sa isang tao, dapat daw ipaalam ito sa kongreso sa loob ng tatlong buwan at walang nangyaring report na nagbago na pala ang may-ari nito. Kaya uh, gusto nilang mapatawag si Pastor Apolo Kibuloy Tuloy natin. It just shows that he has no respect for this committee. It just shows that uh, he acts like God. He acts with impunity. He takes this hearing for granted ipinagwawalang balahala niya, importante ho siya dito. No, so, ah, di lang yan. Ah, kahit nasa Senado, no? alam niyo naman, nasa Senado, nagiging nag-iisa na lang. Nag-iisa na lang si Senador Risa Hontivirus noong ibinaba niya ang contempt citation kay Pastor Apollo Kibuloy. Buti na lang nandun si Senador a uh, Coco Pimentel dahil sa a uh, roles ng Senado kailangan na may isang kasama nila na present. Oh. Kaya matapos ibinaba yung uh, contempt order, yon umalis na siya, pero pumasok si Senador uh, Padilla, di ba? At humihingi siya ng break at pagkatapos niyan, naghayag ng kanyang pagtutol. At ang pagtutol na yan, batay sa roles nila, ay nangangailangan ng walong lagda sa mga senadors upang maharangan ang paglabas ng warrant of arrest at mapawalang bisa ang contempt order. Ngayon, sa loob yan ng pitong araw matapos inilabas ang contempt order against Pastor Apollo Kibuloy. Ngayon, alam niyo ba, ngayong araw na ito, March 12, ito ang ikapitong araw at bigo umano si Senador Padelia sa kaniyang panggagapang sa mga kasamang senadors na makakuha ng kabuoang walong signatures para mapawalang bisa ang contempt order. Ngayon, dahil bigo siya, uh, may privilege speech siya uh, na sabi niya, uh, dapat shokos order lang muna ang ilabas. Oh. At ito naman, ay kinampihan ni Senate President Meg Subere na dapat umano shokos order mo na at kung di na madala shokos order saka ang contempt order at alam niyo naman sabi ni Senador Apadelia dahan-dahan tayo nito dahil may separation between church and state pero napansin niyo ba mga kapatid bakit yung kay Senior Aguila? Bakit yung kay Senior Aguila pinuntahan pa mismo doon sa Sorigao ni Senador Bato? Ngayon, asa na si Senador Bato? Ya? Yeah? Okay, tuloy natin. etong bahagi kanina. Please, Mr. Chair. Eh, kahit na mag hearing pa tayo na dalawampung beses. Kahit na dalawampung beses natin imbitahin si Pastor Kibuloy, it is very clear that he has no intention whatsoever of appearing in this committee. Therefore, Mr. Chair, under our rules, it is our obligation to show this, uh, uh, people to take uh, this committee for granted the sanctions That could be meted under our house rules. Therefore, Mr. Chair, I move to cite for contempt Pastor Kibuloy on the grounds which I have stated. So, move, Mr. Chair, we should have uh, a second motion, and uh, with that, Mr. Chairman, I move that we direct the Sergeant at Arms to coordinate with all enforcement agencies, particularly the PNP, to bring Pastor Kibuloy in the house premises. So, move, Mr. Chairman. There's a motion by the Honorable Caraps Paduano. Any second? Second. Seconded by the Honorable J.J. Suarez, Honorable Pimentel, and the Honorable uh, Senior Deputy uh, Speaker Don Gonzalez. The chair in objection, the motion of the Honorable uh, Paduano to ask the Sergeant of Arms to directing the Sergeant of Arms to uh, bring the honor of being Pastor Kibuloy. to the house uh, premises is hereby approved. Okay, approved na sa uh, kongreso mga kapatid. So may dalawa nang nakabinbin ngayon na contempt order kay Pastor Apollo Kibuloy pero uh, may pakiusap si Senador Robin Padilla kung maaari siya kus order muna dahil nabigo siya na makakalap ng walong signature. At yon naman ay pinaburan ni Senate President uh, Meg Zubere. Uh, wala pang aksyon, uh, wala pang reaksyon si Sen. Juntiviros kaugnay diyan. Uh, pero kung matagalan yung tinatawag na uh, dahil na kabinbina, una dapat o umano, show cause order, meron namang sa Kongreso. At si Atty. Topacio Cadena, hiniling niya sa mga mambabatas na bigyan siya ng limang araw o mano. Dahil bukas, makipag-usap siya kay Pastor Apolok Kibuloy sa Davao. Okay. Uh, ating tutukan ito. So, nauna nang may inilabas na Labing pitong conditions si Pastor Apolo Kibuloy. Ano yan? Very impossible talaga ang nakasulat sa ibang mga bahagi ng kaniyang kondisyon. Ito ang reaksyon ni Sen. Risa Hontiveros. Pupunta ako sa hearing, pero sa labing pitong kondisyon. First time ko makabalita ng ganito, sa totoo lang. Dinaig pa ni Pastor Kiboloy ang sampung utos ng Diyos. At ang masasabi ko lang dyan, bakit ang Senado ang mag a sa kanya? The Senate will not bend its rules and procedures for you, Pastor Kiboloy. Even if you are, as you say, a self-appointed son of God, hindi kami para utusan mo. You will not mock the system of checks and balances during our watch. And this is not up for debate. Imbes na pinanindigan sana ni Kibuloy ang pag-astang hambog, nagpakita na lang sana siya sa Senado at nagbigay ng statement on record ukol sa mga bintang laban sa kanya. Napakarami na niyang sinayang na oras at pagkakataon. Tungkol naman sa pirmahan, para i-block ang contempt order laban kay Kiboloy. Ang huli nating balita ay apat pa rin sila. At ang masasabi ko naman dyan ay Happy International Women's Month pa rin sa aking mga colleagues. Of course, I respect the prerogatives of my fellow senators. Pero may kaunting oras pa naman para ma-review nila ang mga testimonya ng mga witnesses sa ating mga hearings, lalo na ang mga kababaihan. Siyempre, hopeful pa rin ako na maitataguyod natin ang mga prinsipyo ng transparency, accountability, at moral responsibility. Marami pong salamat at handa na po ako sa mga tanong. First question, first question. Okay, yon ang bahagi sa press, conference ni Senador Risa Hontiviros kaugnay sa labing pito na kondisyon si Pastor Apulo Kibuloy. At uh, yung sinabing bakit kailangan pa na idaan, ito eh, kadalasan, bakit kailangan pang idaan sa Senado in ahead of legislation kung ito'y ediretso na lang dahil handang harapin ni Pastor Apulo Kibuloy ang Korte. Well, di nyo ba alam na matagal na na may kaso siya doon sa Estados Unidos. Di niya hinarap, kaya sa kasulukuyan nagiging wanted siya. So, dapat patunayan niya. At sa paulit-ulit din na argumento nila, bakit idaan pa sa Senado in aid of legislation kung may kaso na, may kaso na, na nakabinbin sa korte, bakit Ulitin natin. Nakalimutan ba ni Senador Padilla na idinaan din nila sa korte ang kaso ni Nanay LB? Eto, Barangay Kapitan pa, muntik ng suntok nito. Sabi nila, nagnakaw ko dun. Nagsalita ka po, Nay. Opo. siya nagsalita. Madami po kami dun, Senator, kaya po alam po ng lahat na, may, na hindi po nagnaimik po si Nanay LB. Bakit pa sa tumakas? Kung hindi naman siya iipik, iimek, nandun na siya. Hindi na. Ang ano dito, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo. Dapat kasi, tinanong mo din siya. Kung ano po ba ang sitwasyon, ba't kayo nandito sa barangay. Natural yun eh, yun ang una mo dapat ginawa, Chairman. Huwag mo akong ganun ganon na sa tenga, uupakan kita. Maniwala ka sa akin. Okay, kung ang argumento ni Senador Padilla na may nakabinbin na nakaso si Pastor Apolo Kibuloy, dahil nag-action na ang Department of Justice. Kaya, itigil na lang itong sa Senado. Tanong, bakit yung kay Nanay Elvera na may nakabinbin na kaso, dinaan pa rin ninyo sa Senado? At ayon din kay kay Senador Bato, If you ask my opinion about him, he is highly respected ako mismo humahanga sa kanya. He is uh, the son of God. So, least expected ko sa kanya na gumawa ng uh, ganong uh, offense. Opinyon ko lang yan. Hindi ko naman siya nakikita 24 hours a day. Oh yan. He is the son of God. And he is very respected. Kaya, parang absuelto na kay Senador Bato, si Pacquiao. Di po ba? Wala na ba silang pagkataon napakinggan ang reklamo nitong mga witnesses nito na tandaan natin sila ay naeloklok sa ukuan bilang mga mambabatas hindi para sa iisang kaibigan at hindi para lang sa isang makapangyarihan kung saan sila ay may utang na loob Tutukan natin ito sa susunod mga kapatid. Ano ang susunod na kabanata? Dahil batay sa mga pangyayari, dito natin makikita na talagang ang pagkakaibigan gumagana talaga. At ang utang na loob, ito'y magiging isang isang anay ng ating demokrasya. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, tutukan natin ito uh, kaugnay sa hearing. Balik sa inyo, bro Aljan. Ayun, thank you so much, Brother Windel Talibong. Brother Windel, gusto ko lang sagutin mo muna to, Brother Windel, yung comment dito. Uh, sabi dito, Brother Windel, sabi dito, ikaw, akala mo kung sino ka, bayaran ka lang naman, alam ko million bayad sa'yo. Brother Windel? Ganda naman. Pag may million na bayad, <laughs> kayo talaga, Ah, uh, una. Pag sinabi ba na dapat harapin bayaran agad. Eh di po ba yun din ang sabi ni dating pangulong uh, Rodrigo Duterte, harapin niya o kayai mahuhuli siya. Di po ba? E, ibig ba sabihin binayaran na si dating pangulong Duterte? Di po ba yun din ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. harapin na niya para matapos. 'Yan po ba sabihin bayaran na din ang presidente. Isip-isip naman pag may time.